Hello guys, welcome to my YouTube channel. Today I will show you the things that I got in Amazon. Dumating kasi yung isang order ko na bag, so I decided to grab it. And before I use the bag that I received a few months ago, but hindi ko kasi siya I did not grab any video for this item, so I'm glad that I have time already to grab this video. So I have a bag like this. It's an Italy bag. It's a genuine leather bag that I received from Amazon ES. So nag-decide akong i-grab tong video guys para naman meron akong may-upload ng video, no? But disclaimer lang po, hindi ito sponsored na item. So I buy it on my own. I bought it on my own money. So gusto ko lang siyang i-share sa inyo para naman just in case naman gusto nyong umorder or makita online. So lang sila, gusto ko siyang i-share sa inyo. This is a very nice leather bag na from Italy. Nag-decide akong umorder kasi basta na-amaze lang ako sa items na to. And good thing, nung dumating sa akin, satisfied naman kasi yung worth tawag dito, worth the wait kasi matagal man siya, medyo matagal kasi dahil nga sa quarantine na stock na siya. Tapos nung na-receive ko I think 2 months na siguro na-receive ko siya. So gusto ko lang i-share sa inyo guys. And I received in a package pero tinanggal ko na kasi siya sa package kasi baka sabi ko sa tagal hindi ko na grab yung video, kaya ngayon ako nag-decide na mag-grab ng video. So let's open it. Kasama tong niya guys, ang tawag dito sa kalimutan ko na yun, but I will put it down on the way. Kalimutan ko, dust bag pala. This included tong dust bag. So this is the item. So gosh, this is the bag that I got guys. I hope you like it. Tignan nyo guys, as in leather siya, diba? Nagustuhan ko lang siya guys kasi may jacket akong ganitong kulay, may shoes, basta nagugustuhan ko lang yung ganitong kulay guys. Ganitong kulay. Tapos meron din siyang kasamang pang sling bag. Tapos may tassel siyang ganyan. Ang cute mo. Makikita nyo naman guys na talagang as in na made in genuine leather. Kasi iba, pati yung amoy. Made in genuine leather na cow leather. So makikita naman sa texture pa lang niya guys. Na makikita ko parang may yung iba kasi yung pag alam nyo na yung FAKE na items ng mahalata mo talaga pag hindi totoong leather niya. Pero ito talagang makikita mo siyang leather na leather sa itsura pa lang, diba? Sa itsura pa lang guys. So nagustuhan ko siya guys kasi basta nagandahan ako sa kulay niya, sa dami ng bag na, tapos hindi siya mabigat. Alam mo yung may leather kasi akong bag na kulay green, as in ang bigat niya, hindi mo pa nalalagyan ng mga gamit sa loob eh. Ang bigat-bigat na niya. So sabi ko, nung nakuha ko to, sabi ko, naisip ko. So, in-order ko siya. Affordable naman yung price kasi naka 30% off nung in-order ko. Hindi ko lang ngayon alam kung available pa siya. Kasi yung mga items dun sa Amazon kasi guys, kapag nag-order ka, hindi lahat available. Minsan naka-post pa rin doon kahit hindi na siya available. Tapos makikita mo na lang pag i-click mo yung link, hindi na pala siya available. Pero ito, good thing, meron pang naiwang 2 items nung in-order ko to. So, hindi ko na pinatagal, kaya in-order ko na. Pero hindi ko pa siya ginagamit guys. So, let's open inside. May kasama siyang mga ganyan guys, para hindi ma-deform yung bag, diba? Pag kasing walang papel na ganito, nadi-deform yung bag, nawawala yung shape niya. Kasi pag tinambak mo lang na ganyan, mawawala talaga. So, I prefer na kapag nakatawag talaga, as in na, diba? As in na, nakalagay yung mga papel para ma-maintain pa rin yung shape ng bag.
So, included to guys. So, meron siyang sling bag na ganyan. So, if you want to wear it as a sling bag, you can put it like this. And then, meron siyang sling bag na ganyan, diba? Pwede mo siyang gawin sling bag. Tapos, inside, meron siyang, makikita mo talagang leather guys, kasi sa loob. Kahit hawakan mo lang na ganyan, as in na leather pa din. Tapos sa loob, yung tela, as in yung tela ng loob na ginawa nilang ano sa loob. Ang ganda guys. Hindi yung kagaya ng mga mumurahing bag na isang lagayan mo lang ng mabibigat na item sa loob eh. Mapipigtas na or mapupunin na agad. Ito talagang as in na ang tibay. Hindi ko pa siya nagagamit pero makikita mo talaga yung difference ng totoong binili mong ano, di ba? Oh. Tignan nyo guys. Oh, ayan yung nakalagay. I hope nakikita nyo. As in na pearl siya. Ibig sabihin, nakalagay dito, toast in pearl, made in Italy. Tignan nyo guys, made in Italy talaga siya. Kasi makikita nyo lang sa ano niya, diba? I hope makita nyo guys. Pasensya na kung hindi masyadong kita. But anyway, ang ganda niya. As in na nagagandahan ako sa kanya. Tapos, ano, ang tawag dito guys, di ba yung parang doctor's bags. Yung shape niya, doctor's bags. Pero ang gaan niya guys, as in na gusto ko. Tignan niyo pag, sakto pa yung size na pati. Tignan niyo guys, pag, ano, as in sa legs ko lang, ay sa hips ko lang nakatapat. So, sakto lang sa size ko. Kaya kung medyo matangkad ako ng konti, okay lang na medyo mataas. Pero okay siya. Tapos pati yung handle niya guys, sorry. Pati yung handle niya guys, okay na okay. Kasi hindi siya ano, hindi siya mabigat. Tapos ang hindi siya masyadong mahaba. Tama lang yung handle niya guys. Kasi pag medyo mahaba naman eh, parang pangit din naman. So, I hope you like this guys. Kung gusto niyo mag-order, just look at Amazon.es. Kung nandito po kayo sa Spain, makikita niyo agad-agad. I hope available pa kasi the last time that I saw this bag is there's only 2 available. Kaya I hope available pa or I hope gumawa pa sila ng ibang o meron pang stock. Kasi ang ganda niya guys. So, kung makikita niyo lang o kung matatouch niyo lang kagaya ko, grabe. As in na makukontento ka. Saka ang amoy talaga amoy leather bag. Kasi kung sanay kang magbag ng ano, yung talagang hindi naman siya mamahalin. Pero as in na makakabili ka ng affordable na bag na leather. Di doon ka na lang, diba? Kaysa naman bumili ka ng mga mumura, tas ang bilis masira. Eh, eto nung life na ikaw na lang magpupunas, hindi kayo linis mo lang sa mga tienda na naglilinis ng outlet na naglilinis ng mga leather bag ko, diba? Ang ganda niya guys, nai-ano na this. Kaya lang hindi ko pa siya ginagamit. Gusto kong gamitin kapag may okasyon na ititero ko yung bag ko o yung jacket, ay yung sapatos ko, di ba yung damit ko, parang gano'n, diba? Ang ganda lang niya guys. Meron pang parating na items guys, pero hindi ko na sinabay kasi excited na akong i-grab ng video to eh. So, I hope you like this bag guys. I hope you like it. If you like this video, please do a thumbs up, share this video, leave a comment if you want, and then subscribe to my channel. See you next time. Thank you guys for watching. I love you all.